Hello mga ka-Anes! Welcome back to my channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Alright, meron lang akong short announcement mga ka-Anes dahil on Saturday, July 25, 2020, first ever na magla-live tayo. At syempre gusto ko kasama kayo dahil kayo yung aking pasisiyahin. So, magbibigay tayo ng simpleng giveaway. Meron tayong succulent, meron tayong cactus, meron tayong beshti, and of course, meron tayong 100 pesos load. So, ang mananalo sa succulent at cactus is tatlo. Meron tayong tatlong ipapamigay. Sa beshti naman, within Santa Barbara, Pangasinan, dalawa. And then, we have two also na 100 pesos load. Kaya naman, tune in ka sa amin ha, sa akin, Emma ng Pangasinan, on Saturday at 7 o'clock in the evening. At magtatanong lang ako ng mga questions doon at syempre, kailangan mong sumagot ng tama para ikaw yung unang makapili ng mga prizes. Alright, so see you mga ka-Anes on Saturday. Ay naku, magbibigay pala ako ng halimbawa. So example is, sino ang nanalo sa amin ni Feeling Ariela sa aming Patalinuhan Challenge? Iko-comment down nyo yon sa below. And then, kung ikaw man ang una, ayun na nga, sinabi ko na kanina, ikaw yung unang makakapili ng mga prizes. So ayun mga ka-Anes, see you on Saturday at 7 o'clock in the evening. Bye-bye! Anes!